Hello guys, welcome to my vlog. Ngayon mag-disassemble at mag-assemble tayo ng malaking gulong, no. Bali ang sukat dito is 1800 by 25. Hindi siya ganun kadali. Kaya tara, samahan niyo ako guys. Let's go. Nanti siya pa tara. Kung dapat sasilawin. Dito naman ako. May magagawin na naman yata. Wala naman siya yata. Hindi. Kung may gagawin, sandali lang. Kasi konti na lang naman siya. May pinagagawa. May pinagagawa yan. Naman, ang laki ng niluwag na siya. Kasi dahil 140. Oo. Hindi tayo nagsikip-sikip doon. Nakabuka na sila ito. Pinagawa nila sa pinila. Oo. Ano ba nahirapan? Ay talaga. Ano yun natin siya? Third part? Ha? Hindi. Ikaw.